Gagawa tayo ng chicken proben or proven. Para sa written recipe, please check description box. Ang unang gagawin natin ay huhugasan natin ng maigi ang ating proben. Ang proben kasi or proven ay part ng digestive system ng chicken na ang tawag ay proven trichulus. So andyan yung kinain ng chicken na hindi pa nadadigest. Para mas malinisan ng maigi, mas magandang gumamit ng gunting para maibuka natin at malinisan ng loob. At ang ginagawa ko after ko mahugasan lahat ng loob ng proben, hinuhugasan ko pa siya ulit 3 times para matanggal talaga ang residue and amoy. And then, i-drain natin ang excess water. Kapag na-drain na ang water, timplahan natin ng salt, pepper, garlic, and calamansi juice. Ang garlic at calamansi juice ay optional lang. Haluin natin ng mabuti at i-marinate natin for 30 minutes. Again, pwede maglagay ng kahit anong seasoning na gusto nyo. At habang nakababad ang proben, gawin natin ang sweet and sour dip. Isaute natin ang garlic and onions. Lagyan natin ng pineapple juice. Yes, pwedeng gumamit ng instant powder juice, gaya ng Tang or 8 o'clock. Lagyan natin ng sweet ketchup. And yes, pwedeng gumamit ng banana ketchup. Maglagay tayo ng brown sugar, salt and pepper to taste. Maglagay din tayo ng konting tubig. Tapos, pakuluan natin ito. And yes, pwede maglagay ng sili kung gusto nyo na maanghang. Chili flakes ay inilagay ko dahil wala akong fresh na sili. Kapag kumukulo na, maglagay tayo ng cornstarch na tinunaw sa tubig para maging malapot ang ating dip. I-simmer lang natin for 2 minutes and then turn the heat off. Para naman sa vinegar dip, i-combine ang onion, garlic, salt, pepper, vinegar, sugar, and chili. And yes, syempre po, pwede kayong mag-create ng sarili nyong dip. So ayan, ready na ang ating mga sausawan, magprito na tayo. Para sa breading natin, i-combine natin ang all-purpose flour and crispy fry. Pwedeng gumamit ng crispy fry na pula or any brand nito, or pwedeng all-purpose flour lang tapos lagyan mo ng cornstarch at pwedeng timplahan, like salt and pepper and then seasoning. And yes, pwedeng crispy fry lang, wala ng all-purpose flour. So i-mix lang natin ito na mabuti. Bago natin lagyan ng breading mix ang proben, i-drain na muna ang marinade para hindi basa. Ilagay natin ang kalahati ng ating breading mix sa ating proben. Haluin na mabuti para ma-coat ang lahat ng proben. Tapos ibuhos na ang natitirang breading mix. Kapag mainit na ang mantika, prituhin na ang proben. Prituhin ito until maging light golden brown. And bago kayo magprito, huwag niyong kalimutan na i-shake off ang excess na breading mix. Dapat ang apoy ay nasa medium-low heat or minsan i-low mo kapag masyadong mainit. Syempre, huwag mong i-overcook para hindi maging matigas. Kapag luto na, hanguin ito and drain the excess oil. And tip lang, bago kayo magsalang ng second batch, tanggalin mo yung mga nahulog na breading kasi makaka-apekto siya sa pagluluto. Ayan, eto na yung ating naprito lahat. Mas maganda kung meron kayong wire rack para ma-drain talaga yung oil. Ngayon naman, tuhugin na natin. Kayo na ang bahala kung ilan ang ilalagay nyo sa stick. Ako, 5 per stick. Ayan, syempre, mas masarap kainin ito kapag may sausawan. Pero bago tayo mag-taste test, sa hindi pa nakasubscribe, please subscribe sa ating YouTube channel and please click the notification bell and please click all para ma-notify kayo sa lahat ng uploads. So, ayan, titikman na natin. Ito, ayan. Sausaw natin sa suka. Oops. Naaalala ko yung college days ko. Pag may break kami, lalabas kami, tapos kakain kami nito. Tapos may puso. Alam mo yung puso? Yung rice na nakabalot sa coconut leaves. Tapos soft drinks. Ay, buhay. Tapos gusto ko na may ganito. Sauce. Yum. Sarap.
Nakakamiss talaga. Ang daming memories na maalala mo kapag kumain ka ng ganito. Kasi 'di ba, street foods, nagkalat siya sa school, tapos kasama yung mga barkada kapag kumakain ito. Alam mo yun, yung mga memories na gano'n. Kakamiss. Ang maganda lang talaga kapag ikaw yung gumagawa ng mga ganito. Alam mo yung sigurado ka na malinis yung pagkakaluto, lalo na kapag hinuhugasan mo to. Kasi, alam naman natin na itong lamang loob na ito ay may mga tinatago. So, dapat talaga malinis na malinis siya. Kasi syempre pagkain yan. So, yun yung advantage kapag ikaw mismo yung gumawa. Kasi alam mo talagang safe ba? Yung ganun. Sarap. Diba? May mga kwek-kwek din sa daan. Mga ganun. Ay, nako. Nakakamiss. So, ayan. Nag-double dip na ako. So, ayan. Sana magustuhan nyo ang ginawa natin ngayon. Sana nakuha kayo ng idea. Siyempre, kung gusto nyo na ibang sausawan, iba yung pagtimpla, iba yung tawag nito, yung coating niya. So, kayo na ang bahala. Ito naman yung ito na yung basic. So, kayo na ang mag-ano kung gusto nyo na mas, lalo na kung sa bahay, kung gusto nyo na mas flavorful, kayo na. So, ayan. Ciao! At eto ang mga prices ng ating mga sangkap. Ang nagawa natin ay 27 sticks na may laman na 5 pieces. Ang cost per yield ay 4 pesos and 46 cents. Pwede mong ibenta ng 7 pesos ang isang stick. Again, ang selling price ay magdidepende kung magkano ang presyo ng sangkap sa inyo. At bago ako magpaalam, meron tayong another dose of inspiration. Carrot and Banana Cupcakes by Miss Yule. Eto naman ang 2-in-1 na yama cake ni Miss Salafrania. Cakes and Cupcakes by Miss Jasmine. Meron siya mga puto, at meron siyang coconut macaroons. Again, salamat sa lahat na nagpapadala ng mga photos. Kamusta na kayo? Kamusta sa lugar nyo? Strict pa din ba or open na yung city ninyo or close pa ba? Kasi sa amin hindi pa totally open. Sinisigurado pa kasi nila na okay na lahat bago maging back to normal ang buhay dito. Feeling ko hindi pa magiging okay ngayon na month, siguro next month, hopefully. Basta continue lang tayo sa pagdadasal, magiging okay din tong lahat. Basta always stay safe and be healthy. Again, salamat sa suporta at sa mga hindi pa nakasubscribe, please subscribe sa ating YouTube channel and please click the notification bell and please click all para ma-notify kayo sa lahat ng uploads. And please don't forget to like our Facebook page and follow us on Instagram. Thank you!